January 1, 2023. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kabayan. Sa lahat po ng aking mga subscribers at sa lahat po ng nanonood ng aking mga vlog dito sa Berlomabin Gabaon TV, maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon sa umagang ito mga kabayan ay pag-uusapan natin ang tatlong benepisyo ng failure at saka benefits. Napakalaki po ang naibibigay ng failure sa ating buhay at saka ang ating anxiety. As long as na ito ay tinitignan natin para makapagbigay sa atin ito ng isang encouragement. So bago tayo mag-umpisa ay nais ko lamang i-shout out lahat po ng aking mga kababayan dyan sa Candon City at sa lahat po ng mga nanonood ng vlog na ito. Shout out po sa inyong lahat. Sa umagang ito, pag-uusapan natin at ibibigay ko yung tatlong benefits ng failure at saka anxiety. Ano ang unang-unang benepisyo mo kapag nagkaroon ka ng failure? At bago nating ipagpatuloy, tignan muna natin ang failure. Ang failure ay isang pagkakamali o di kaya pagkukulang ng isang kakayahan upang abutin ang ating gusto o mga pangarap. Kaya tayo nagpe-fail dahil hindi natin nakukuha dyan, pero deep rooted kung titignan natin kung ano ang dahilan kung bakit tayo nag-failure ay una, makikita mo dito na nagkaroon ka ng decision. Pangalawa, nagkaroon ka ng kakulangan o practice sa iyong mga ninanais na makuha, hindi mo napaghandaan at pinagpatuloy mo pa rin na ginawa. At tuloy, nung nasa problema ka na, naratel ka na, hindi mo na alam, di ka nakapag-focus, nagkulang ka sa concentration, kaya ka nag-failed. Ayan, so yan ang dahilan ng failure. Marami pang dahilan kagaya ng maling desisyon, nagkakaroon po talaga tayo ng failure. Kaya unang-una, nagkakaroon tayo ng failure dahil dyan sa maling desisyon. Shout out Pinoy Tracker at Bilas, Happy New Year. Naputol ko lang po. So yun po ang failure. Failure sa buhay, nakakapagbigay po yan ng kalakasan para sa atin, para tayo'y bumangon. Tignan mo na lang si Manny Pacquiao nung na-knockdown siya kay Marquez. Ano ba yung failure ni Pacquiao doon? Ang naging failure ni Pacquiao doon, alam na niyang patalo na si Marquez, malapit na siyang matumba, bigla siyang sumugod, bigla siyang nagdesisyon ng alanganin. Bigla siyang pumasok, kaya yung hinahanda ni Marquez ay naibigay niya kay Pacquiao. Ganon din sa buhay. Kaya kung may mali tayo sa ating buhay, nagkamali tayo, bumangon tayo, umupo tayo, manalangin tayo sa Diyos. Pag-aralan natin yung sitwasyon, magbago tayo, mag-research tayo, at magpakatibay tayo. Kasi kapag may failure tayo, mga kabayan, ay nandiyan yung anxiety. Minsan may anxiety ka, di ka makatulog, minsan nahihiya ka, minsan di mo alam ang gagawin mo, may anxiety ka na pala. Kaya napaka-importante na malaman natin ito mga kabayan. 2023 na po. Kaya ang mga failure natin, gamitin natin itong mga failure na ito bilang blessings. Yan po ang benefits ng failure. Ang benefits ng failure po ay napakalaki sa ating buhay. Habang nagpe-failed ka, mas lalo kang nahahasa. Habang nagkakamali ka, pinagbubutihan mo yung mga susunod mong aksyon. So yan ang unang-unang benefits ng failure. Ano ang pangalawa? Ang pangalawang benefits ng failure ay mas lalo tayo nagkakaroon ng awareness para sa next step natin. So yun ang pangalawa. Kapag nagpe-failed po tayo, sa susunod ay mas nagkakaroon tayo ng awareness kasi mas marami tayong tinitignan na side ng ating gagawin. Kumbaga sa chess, kung nag-chess ka, nung natalo ka, nung na-checkmate ka, ay
tatlo lang yung iniisip mo na ang gulo. Ngayon kung nag-failed ka dito at pinag-aralan mo, binalikan mo yung laro mo, ganun din sa buhay kung saan ka nag-failure, makikita mo na nagkulang ka. Ngayon mas aware ka. Ngayon magdadagdag ka ng isa o dalawa pang iisipin mo na ang gulo ng iyong pag-chess para hindi ka masagswang. Ayan, kasi sa chess, kung hindi ka masyadong nag-iisip, maski lahat ng move mo talo ka, ganun din yun sa buhay natin mga kabayan. Sa buhay natin ay kinakailangan natin maiwasan yun na mangyari sa atin. Kaya yung failure natin, ah kuwan natin yan, gamitin natin na pampalakas, encouragement sa ating buhay. So yun ang failure sa ating buhay, nagkakaroon tayo ng awareness, mas lalong lumalawak yung ating tinitignan. Kaya yan ang pangalawa na benefits ng failure at saka yung anxiety natin. Ayan, lagi po nating isipin kasi na kapag may failure tayo, minsan nandoon yung anxiety, nahihiya po talaga tayo. Una, sa mga tao, pangalawa sa ating sarili, sa ating pamilya minsan, pero hindi yun ang dahilan para kalimutan natin yung whys ng ating mga pangarap. May mga pangarap tayo kaya tayo nag-failed eh. Kaya tayo nangangarap doon kasi maganda yung minimithi natin para sa una sa lahat para sa Diyos, kung ano yung may tutulong natin sa ating church, sa ating pamilya at sa ating sarili, sa ating kapwa-tao. Yun ang mga pinapangarap natin, yun ang reason kung bakit tayo gumawa ng mga ganong desisyon at bakit natin pinasok yung mga activities na yon para makuha natin ang ating pangarap. Kaya wag kang mahiya kabayan. Kung nag-failed ka, una sa lahat manalangin ka sa Diyos, humingi ka ng proteksyon sa Diyos, humingi ka ng encouragement sa Diyos, tulungan mo yung sarili, encourage mo ulit na bumangon, magbasa ka ng mga libro ng mga nag-failed na mga successful na tao. At higit sa lahat, kung mayroon kang mentor, kung kagaya ng mga pastors, ayan, kagaya ng mga pare, pwede rin mga mentor, mga ministro, pwede mong lapitan yan at magpatulong para ma-advise ka nila. Kasi yan ang pangalawang benefits mga kabayan ng failure at saka anxiety. At ang pangatlo na benefits po ng failure, ito ay napaka-importante na malaman natin. Kasi itong pangatlo nangyayari talaga at saka realistic. Ang benefits po ng failure at saka anxiety is yung nagkakaroon ka ng burning desire. Kapag ka na-failed ka at nagkaroon ka na ng anxiety dahil sa failure na yan, nagkakaroon ka ngayon ng burning desire para bumawi, para mas masulido mo yung mga galaw mo upang abutin ang iyong mga pangarap at upang abutin ang iyong minimithi sa buhay at upang maibigay sa iyong pamilya, sa iyong mga anak ang iyong minimithi sa pangangailangan nila. Kaya kapag nag-failed ka, huwag kang matakot kabayan. Isipin natin, may bukas pa. Isipin natin na nandyan ang Diyos. Isipin natin na habang may buhay, may pag-asa. Huwag kang mag-quit kabayan kapag nag-failure ka. Bumangon ka, bumangon tayo. Ako ang unang nagbibenepisyo nito habang sinasabi ko mga kabayan. Dahil ako ay marami din akong failure sa buhay. Pero yung failure na yan sa buhay ko ay pinagpapasalamat ko sa Diyos dahil dumating para mas malawak yung aking matitignan, para mas malawak yung aking knowledge, para mas malawak yung aking mga paghahanda upang makamit ko ang aking pangarap, ang aming pangarap para sa pamilya. Kaya sana mga kabayan, ang vlog na ito ay nakatulong sa inyo. Pero bago po ako mag-end up, lagi mong tandaan na Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Panatilihin natin yan at panghawakan natin yan. Hanapin lang natin ang Diyos. Hanapin lang natin ang kaharian ng Diyos at pag nahanap na natin yan, panghawakan natin yan, kahit anuman anxiety, kahit anuman ang failure mo kabayan, huwag mong isipin, lumapit ka sa Diyos. Lumapit tayo upang kanyang tulungan. Ipagpasa Diyos natin
ang ating mga problema, ang ating mga burden. Kaya hanggang dito lamang mga kabayan ang aking vlog na ito. At sa ngayon ay hindi po ako nakakapag-vlog ng mga hindi po lives dahil wala pong time mga kabayan. So sana sa lahat po ng aking mga subscribers mga kabayan, dalangin ko na sa taong ito, 2023, tayo po magtagumpay sa ating buhay. Muli, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong Go Negosyo, practical tips ang kailangan mo upang tayo ay umasenso. Ako si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.